Hello mga kapatid, magandang gabi po. Ito po ulit si Aling Marie. Mga kapatid, kayo po ba ay may natatandaan na nagpakita si Marcos ng at Duterte ng itinurn over bago ito lungisan sa upuan si Duterte? Ipinakita ba ni, in-announce ba ni as transparency ni Marcos kung ano ang mga na-turn over sa kanya ni Duterte nitong nakaraang eleksyon? Hindi po ba't nakagawian na ng ating gobyerno, kagaya ni Pres Noy, na sa kanyang pag-alis sa upuan ay meron siyang detalye o announcement na ipinakikita na ganito ang kanyang mga na-turn over kay Duterte noong si Duterte ay umupo at si Pres Noy naman ay tumayo? Masyado po tayong nalibang noon sa campaign. Masyado rin tayong nalibang o winindang sa ginawang bilangan ng eleksyon, no, mga kapatid. Kaya nawala sa isip natin itong turnover kay Marcos ni Duterte. Naisip ko po ito sapagkat talaga naman pong dapat ay merong turnover na nagaganap at dapat iyan ay ipinakikita sa buong bansa, no? Kung ano ang naiwan ni Duterte, kung ano ang kanyang ipinasa bago siya umalis. At dapat nakadetalye rin kung ano ang mga nagawa niya sa loob ng 6 na taon. At nakadetalye rin kung ano ang mga turn over niya, cash, instruktura, mga projects, batas. Dapat po ipinakikita yan ni Marcos at ni Duterte. Sa madalit sabi, wala po tayong nakitang ganyan. Wala po tayong nalaman na ang turn over sa kanya ni Duterte ay ating nasaksihan sa pag-a-announce at hindi rin po ito na balita, ano. Ako po ay naghahanap nito sapagkat eto, meron na naman silang pinirmahan o nakipagpirmahan na naman sila sa bansang Japan para sa utang o inutang o ipapautang o nautang na nga baga na halagang 400 billion yen. No? At yan po sa peso ay tila baga 166 billion pesos. Wala po kasi akong signal ngayon under maintenance, kaya hindi ko po mabuksan yung balita na nabasa ko. Pero ang alam ko po at yan po ay aking natalakay kagabi ay 400 billion yen ang pinirmahang pautang o ipauutang ng Japan sa Pilipinas. Nakakainit po ng ulo dahil kapag nangutang o kapag nandiyan na ang inutang, may transparency. Ipinaalam sa mga mamamayan. Alam niyo po kung bakit? Sapagkat ang mamamayan ang magbabayad nito. Pagdating po sa gastusan, sa pagkawala ng mga pondo, wala po tayong makitang transparency kung saan ito napupunta. Ako po bilang isang nanay na nagbabudget ng gastusin o ng pera sa loob ng aking pamilya, kahit sa anak ko, isinasalaysay ko at kinukwenta ko kung saan napunta ang pera, kung magkanong natanggap ko sa isang buwan at kung magkano ang nagastos ko at kung magkano ang natira at kung sino ang nagbigay.
Kung may pagkakautang, sinasabi ko rin kung kanino ako nagbayad at kung magkano ang aking ibinayad at magkano ang total ng aking inutang. Subalit ito pong gobyernong ito ni Marcos ay talagang sobra na ang panloloko sa atin. Sapagkat kapag utang, ipinaalam. Ang ibig sabihin, meron tayong dagdag na utang na dapat pagbayaran samantalang hindi natin nakikita ang mga perang ito. Ito pala sinasabing billion pledge na maiuuwi. 400 billion yen ang kanilang pinirmahan. Ngayon, sa kanila bang pag-alis ng kung ilang ulit sa bansa ay nagpakita na si Marcos ng mga nagastos niya? Di po ba wala? Ano na po itong ginagawa sa atin ng rehiming Marcos na ito? Sobra na po ito na pagwawalang hiya. Bakit po? Sapagkat hindi pa natin isinisilang o hindi pa isinisilang ng ating mga anak ang kanilang magiging anak ay may utang na. At magiging tagapagbayad. Kahabag-habag ang mamamayang Pilipino. Ang mga kabataan, ang mga bagong sibol at ang mga sisibol pa ay patong-patong ang utang na babayaran. Sobra na po. Ito po ay hindi na talaga maganda. Kailangan po ito ay tuldukan na. At ano naman po itong mga pinagtatanggal na karapatan ng mga estudyante? Tinanggal na rin nila sapagkat gusto nila ROTC. Ang ipinipilit nila ay ROTC. Bakit po natin tatanggapin itong ROTC na ito? Eh, ang tagal-tagal na nitong nawala sa ngalan ng pag-aaral ng ating mga anak. Alam niyo po kung bakit gusto nila ng ROTC. Malaki po ang budget sa ROTC. At dapat sa ROTC na to, instead na ROTC, dapat po ang budget ng bilyon sa ROTC ay inilalagay dapat nila sa mga kakulangang classroom o kagamitan ng mga estudyante sa eskwelahan. Yan po ay isang napakalaking kagaguhan o katarantaduhan na gusto na namang ipapasan sa mga magulang sapagkat malaki ang kanilang mananakaw sa budget ng ROTC. Mga kapatid, sagad na ang kawalanghiyaan nila sa atin. Kanya-kanya silang nakaw, kanya-kanya ng diskarte, at walang pakialam sa mamamayan. Tayo ang dapat makialam at dapat tuldukan ang lahat ng kanilang katarantaduhan na ginagawa sa ating mga mamamayang Pilipino. May utang na naman, nang utang na naman, pero walang pasabi kung saan nilulustay. Ito daw po ay gagamitin sa mga instruktura gaya ng mga ginagawang daanan ng tren, mga railways. Subalit ito po ay project pa ni Pinoy at nag-iwan si Pinoy ng gastusin dito. Kasama na rin po sa ikinuwento nitong mga Marcos sa pag-utang ng 400 billion yen kung magkano ang mauubos sa bawat lugar na lalagyan ng tulay na ito. Magaling, ano po? Kwentada agad. Kasi papanong hindi makukwenta agad? Ito'y tinurn over ni Pinoy kay Duterte. At ngayon ay ipagpapatuloy nila. At yan po ang hinahanapan natin ng ebidensya.
kung si Duterte ba'y nag-turn over nito na may kasamang budget. Sapagkat si Pinoy noon, nag-turn over ng instruktura pero may pambudget na cash na iniwan. Ganyan po ang gusto nating makita, mga kapatid. Malinaw, malinaw na ginagago, tinatarantado, winawalang hiya tayo ng mga nakaupong ito sa gobyerno. Salamat.